Sagod ayon nga rin ti surat. Dear Manong Neming, madama kon nga ipagpakni dagiti things ko Manong Neming kalpasan ti panag-review, panag-assignment ka na panag-review. Hindi makiktutak, tabumogkaw man ni Papa Manong Neming. Hindi ka lumanganan! Wala ni Papa. Ay, namin anong inyayab ni Mamang ti Papa, imapaan niyo pananganan. Di ka pa nagkuti. Ha? John nga, John! Eh, madamaming ipakpak na digiti gamit mi, Papa. Kit, mabalin niyo man lang tapanawan na. Sa sobrihan na yung tumalpas kaya mangan. Di ba dito namin adun ti ayab, di ka pa nagkuti. Panangan pa'y, narigat kay pa'y nagkuti. Narigat pa'y nga maayaban, panangan pa'y. Alas tunan, lakay, apo, na hindi ka marigatan. Aya, naskan ka din ibugkaw mo. Ngun ngamin, bugkaw na pa'y, nakakiktot. Makaungungit ka pa ba? Saan ngungit na jay? Anong saan ngungit? Anong orodeta? Siya po aya. Hanyo lang nagtiayab ni Mamangyo? Nangingimit lagaya, mabing nga sang pelag ko di. Hindi pagpag nimit, gagagsong pang kagrasunan. Narason ko kindi. Gaga. Hindi ka mo nagsasuot ka sa pa, makapasakit mo. Una, tagrasong ka pa ilang amin. No saan ka na sumungsungbat? Hanggang nakaura ni gaga nga awag. Losto na, di ka di marigatan, ani. Agtong pala ka ngamin nga dagos, anak ko, amoy lang ano din nga naungat ni Papangyo. Makapasusuro, makaparebelde, kung kunakno ka Manong Nemi. Nimadlaw na no ka. Anak, kabisuot mo. Hani, ustunan. O, nagjajakban kayo, tayo kabisbisuot, akas na. Sangwa ng pwede panganan, nagbisbisuot kayo. Apay ngamin, anak ko. Ikasanong ko mga makaisim kami, mama. Nakangin ko nga ninti ungat. Di ko pala ngamin amot, style ni Papangyo, no anya kami ti ko na, kat agkuti kayon. Ay, po. Anya ba ganas na itang amangan? Di tayo pang nagkararag, lalipatan tayo pa nagkararag. Sige, mabilang. Di ka makamit nagkararag. Kinuna ni Mama Manong Nemi kit ison tinang idaulo ti kararag. Ti pasad ti kararag, Manong. Kidkidawon na. Napanagtungpal mi ko mga min nga dagos. Sa nakidawon, nga maikat kuma ni Papa iti kinaunged na. Ngimno, kunana. Ngimno, isuman iti masapol apagsayaatan digiti anak mi Lord. Mabalin nang itultuloy. Tarabahin na kamo kuma, bendisyonan nyo dagiti nga taraon, nga agserbi nga mangtad kada kami ti pigsa, nga agserbi ka nga mga anong kadagiti pagrebingan mi. Tarabahin na kami, di masangwanan nga rabi, ngayon kang panakaturog, tamakaring kam to kuma, nga si salon at intunog sapa. Di kita Manong Nemi, ti paset, ti kararag ni Mama. Awanan ti sinuni, Manong Nemi, nangan kami. Mangup obisina ni Papa, Manong Nemi. Ket oray iti opisina Manong tendinamag na ungit isuna. Kastamat kan Manong. Oray iti barangay. Numapan maki-assembly. Kuno anyaman ita nga taripnong ti barangay. Ket ni kanulat ta Papa Manong Nemi tinapigsa titimik na. Tsaka mo, no apay ngamin nga saan ka mga naruam mo no maruam ket amamang pay ngamin nakasta ni Papa. Hindi pa lang adapuot ng ubing kami. Ganda kami mat ngamin. Malipatan mo mat ngamin ti sao. Maminsan lang ti ayab. Maminsan lang ti bilin. Hingga alain day jay. Aramidam detoy. Natuso ka mat ngamin. Kapsat. Tadi mo mat ngamin tong paling nga dagos. Makaore kam tumanan ti bugtak. Ay mapiti kita do mga pamilya Manong sama ta kastoy. Tilangan karuba mi. Awang piti mang mangagkubog ka no unget.
iti aglawlaw mi. Nilaeng papa manong name iti dalawanda. Tanong kasta nga panak makikaruba. Nagunget man ni papang mon. Hindi manen, di ba asulyo, kasi manen. Kas nilaeng papang mo't kasta. Huwag nga rod. Nilaeng papa tinaunga. Kasta din manong name kasinsin ko nga barkada. Best friend ko, first cousin ko pa manong. Sino na ito? Ni Sonia. Ni Suyak-syak ni Sonia ko. Ni Susan ko nakko. Kalpasan ti panangan, manong naming siyak tinaginaw, medyo itinagpunas. Kaya maturugan. Kung naman yung papa. Pa? Adala mabaling ko, madala mapang ko ibaga kini Susan. Hindi kasin Susan. Kaya ba, hindi mo matawagan? Oo, nangarod yung cellphone ko. Pambarak tumata nagpalud ang. Hanggang bayag ha? Orasan ka. May salang oras pa. Ano nga may isang oras? Ni Papa, nagngato man ang titimot na. Takas ano nga ibaga nga may isang oras? Luklok ko na. At dala pa mo ibaga? Kasala ka na mapaniti adayo. Tada pa may isang oras mo. Panag ipapan mo kada pa nag-sublim. Honey, taktagan mo anak mo. Palubusan mo. Lain ka rin. Kagbabay ka. 15 minutes. Laon nga talaga rin ito yung lakay. Ore sa din no naungat. Sulat tumtumpaw. Tinga tala mabannog. Di makadahan ako manong na may tibalay da Susan. Inlokat ng diri daw. Hanya man hindi kinaungat ni papang mo. Apay mga gyo, aking ganid toy. Kaya, ni. Dito may kapitong balayan. Ay na ay napigsa di mo gaw ni papang mo, ni uncle. Dito ni mamang ko, tika bagis na. Auntie, nimbagrabi yo. Stammet. Abay. Sino din malaan ni papa? Auntie. Naungat ka di lolo? Permi Sut imala. Mom, kinaungot di papang mi, di lulo yo. Nagbalin ka mamin. Basta, apay sa lagbalin di kita anak, naungat ka ma? Depende. Kit ni uncle, ang naungat? Ay, ni papang ko kasi isot kakaanusan. Nga ama. Ad-ad pa yung istrikto ni mama. Ni papa. Nakusta nga ang tanak ni mama. Ni papa, ti mangungat ka ni mama. Spoiled ka akin, uncle. Amat. Anak ko, dahil din ganyo, ha? Ti ungat kat pagsayatan, ti anak. At matrasong kat, doon apeng agungat ti may isang tao, ha? Anatraso ni tayo apeng agungat ni papang mo. Saan kayo mangikaskaso di ngamin? Tapnohan nyo mauri nga agungat ti may isang tao. Once nga yaman ti bagana, tignay ka asigod. At pagsayatin tinaunget, maungtan, distrikto, at dapat pagtaksan nun nalabas. Nakapikinang kabel ni papang mo. Hamot ka di auntie. Idubing kayo na pinawaot. Ang mansa. Malagip. Dapat di mo malagip ko. At damat pagdaksan na, no, nalukay lat tirik na, ti asin man nga naganak, nga mangpalpalubos lat ti saan nga nasyat nga rami ti anak. Kaslaking ka. Susan. Opay mama. Katanggan ti ulong. Okay mo latagin ni papa. Gapato okay kini papa? Ipat patunoy-noy mo met? Usa naman to utak mo mataulom. No na siya at teraramidem. O agbarkada kayo, kasinsin ha, aggayem kayo. Masapul nga, ipanaknek yo.
Kada kayo, ket natudyo nga anak. Agbasbasa kayo, kay college. No ko namin nga di kayo pala makinubnobyo, masapul nga tungpalin nyo. Nagkinita kami manong name kini kasinsin ko. Abay, ada sekreto yo? Ada boyfriend yon? Hoy, Susan, pagpagunyan ka. Mama, ada boyfriend yon? Wampay. Di kami nasin, wampay. Sonia? Wampay, auntie. Wampay. Ala, agsalita ka nga ron, iba ka magawid kan. Baka inurasan na ka ni papang mo. Ay, huwag nga pa isola. 15 minutes mo ka lang. Susan, kasin, edad mo kanya ko na. Apa yung aming tunibigat latan, itan mo kanya akong kitni. Baka no, sumangpetak sa dibaligit, ungtan na man ni papa. Manong nemi kinitak ti oras, iti cellphone ko. Wala, 17 minutes ko. Naladaw ako 2 minutes. Iti sumrek, manong nemi dagos kula, na nagpa-disabend sa ratap na may katiungit ni papa. Pa, sorry, nalitak ti 2 minutes. Ngamin, kasin Susan, gawid na nga gawid. Imbag ta nagsorry kasi ko. Tano limabas ka na dito yan ko, tang saan ka nagsorry, makita. Maungtan ka man eh. Lagi maturogan. Lagi pa inyo Agkararag kayo muna. Sakbay kang gida kayo. Ore no, inraman ni na mamangyo itang kararag iti panong talabi na kanatayo nga patnag. Yung iti na kasigutan nyo. Kararag, ti kabibilkan nga armas ti may nga tao. Uwan pa. Sige. Good night. Good night pa. Noong nakastawat na siya at panagsarita ni Papa manong nemi, nakasaysay at madalinggin. Nakalala ilo. Sumnik iti kaungam no kasta nga balikas tinatong mo ama ti ipakat na. Ngayon no bumug ka, alo, permi. Tangkan di boses na, happy nga takasta ni Papa. Yung gusto nga tati ko na, ni auntie, nga dapagsayatan, tinaungit nga nagan na. Pinampanunot ko manong nemi dya sa ludsod ni auntie itay, hindi kaya pala boyfriend. Ngayon kinapudno naman nung nemi kat sagay sa kami iti boyfriend. Sagay sa, apay, mabalinti sagduduaya. Wanang lata na kat, ngayon kinapudno na kat adan. Boyfriend ming agpadpada kini Susan. Ni Carlo kanyak manong. Ni Edgar met kang kuana. Kinapudno na. Agkasinsinmat da kini duwa. Nga nasingad damat. Nga gapon ito da ito'y manong may panagkasinsin da. Kasinsin kami mat kaniya Susan. Dito ti kapuno no apin nga very close kaming upat. Kinapudno na. Saan lang istrikto nga talaga ni Papa. Baka at darigiti kong daway nga maladaw kami nga agawid kini Susan. Nada kami ni third year college manong, first sem. Siyempre, edi mapang kami ni eskwela, tidagos nga sa pulik akit niya Carlo. Susan, umat ni Carlo. Dagi jaydan eh. Siyempre, kuy-kuyog lang tamot. Ano kita, boyfriends ta. Hi, Carlo. Hi, Sonia. Hi, Susan. Hi, Kat. Kumusta ti nagpatnagyo? Okay, matkanyak. Inusun niya agad naungtan manin. Talagang nga naungat ni Papang Moya. Kamusta mat gadim naganak ka na kayo? Okay, mat. Ha, kayo maungungtan? Saan kami maungungtan at natudyo kami, mat? Ken man nakaawat da. O rin no medyo maladaw kang agawid kat okay lang. Basta lagi han unay. So nga into no malpas ti klase tayo into no malam. At damapan tayo paki birthday yan. Huh? Birthday? Oh. Kasunod ka paut na. Kit, gana ti alas 12. Orita sa Sabado mat nabigat. O, klase tayo, di ba? Ano naman ka ng Susan, sweetheart?
Diyak manamukin Sonia. Diyak makaumay. Hapay. Sigurado ang santa kapalubusan. Kita mo ipakpakada. Siyempre, diyak ipakada, di adadang maong tanak ito no, gagawid dak. Kamalman na manunemi pilit-pilitin dak. Sikalatat mapanin Susan. Umumatin di kinastrikto ni uncle mo, ni papang ko. KG Karod, sinong orti parahen Carlo? Ura kat Sabado na bigat. Tumawag kang kinimamang mo. Ni mamang mo titawagam. Tani mamang mo, isuntot makisarita. Kini papang mo. Awan ton di mabarami da ni papang mo. Inton palubusan na kami mamang mo. Sige, padasap. Tinawagak ni mama manong nimi. Hello, Sonia. Ma, anta ka din ni papa? Biyernes ita. Amumutin na Friday. Medyo i-overtime da. Itrabaho da. Tapno makompleto tamad lang di amin. Sakbay nga. Ag-weekend. Kasi dati bagbaganan ako. Kasi dati masansan ako. Maladon basta Sabado. Apa ya? Kuyok kam kumanga kasinsin, mama. At dating darami nga birthday party. Kasi nakabayag yun. Kamu Di awag ni papang mo. Siguradong palubusan na sikat at pag-ibaga ako na tapos sikat dulat at mag-ibaga kin ko nahangag ko. Okay. Basta alas 8 at dakan nito balay. Kasi no, ang katang agrason. Makaamok to agrasunan kini papang mo. Basta 8 o'clock at dakan nito kanda kang kanay mong ilaglagi pen ha, Sonia. No, da kakasta kapaskan, hanga malikdikan lat nga daarak. Kamang ano padasam tuwin ti arak. Diyos ko, maangot na ka ni papang mo agat arak. Talagang, no saan ka pa natumpa, baka kita nga mapungpa na ka, wala mapungot na ka. Naungat ni papang yung saan na kayo pa nga sinagid, kinedel, sinipat, binaot, di ba? Ngim no once nga talagang aglabsing kayo, Diyos ko. Hangkay maati pa. Hangko maanawan ni papang nyo. Madatuyin ni John, nasa pa nga nagawid. Napiyapakin ni John, lalakit kinatao na, nasa pa agaw-awid, ha? So nga si ka, Sonia, amok nga kit ka, kaslaad na pa nagrebel dem na duma. Hangkag rebel de. Tulad ni John, natudyo ni John. Pero siyak kumasanak natudyo. Sikat lang, sikat mo lang sumungsumbat ka ni papang mo, han? So nga sikat bugbugkawan na awagan at gagan no dado. Nabutam ka din nga si mungsong batin ni ading mga John. Haan. Dikat kahit nga sawen, si kaamin ti pakaipakatan ti ungat ni papang mo, ta sikat sumungsong bat. Na, alasot so, at nakatutoy. Ikasanong hanggang nagrasod dati kami ti marikang kakit. Pati siya agugat ako. Sige ma. Sige nga Rod. O ana, pati ni mamang mo, ungtan na ka. Saan lang ni papangmot na ungat? Pati ni mamang mo. Maminsan nga talaga paisot ko na. No sa anak kong agrason, awanan ti ungat. Agrason ako lang amin eh. Api nga amin interest rasonam. Basta alas utsod, akad tubalayan ko na. Alas utsod, madaman to pala, kabintas na pala ang mata. Baka palang pandangan, alas utsod. O, jak to palangan agad, agawit ak tulatan. Agbati kan tulatan, Susan. Sige natin, let's go, tap na makaado tayo. Kadag pa sumanong name tinadanon mi agsasangon da agiinom agbubulutan. Dito lang saan tayo. Hi, happy birthday! Happy birthday! Kaya mo nagtapinat ganyo ti habis ko. Napipindas na kita girlfriend niyo Ni Sonia, girlfriend ko. Ni Susan, girlfriend ni Edgar. Uy, talaga agkasinsin naman. Kadi,
First cousin degree. First degree cousin. Kaskumit ka dami. So na lang da papa kini papang ni papa ni Edgar Kapsat. So da may papa kin mama. So hantak pagpada apelyido. Da kami agbalpada kami. Masiyay. Sige. Nagatutik pa. Pili kayo na at inuman nyo. Okay? Hard, beer, red wine. Kaya nagdipulutan na yun. Pinsagan na mo talaga. Friend, nagpulutan. Anya da kita. Haramanan nyo latan. Tapno, da kayon timang ibaganuan niya, tiraman na. Kaya kayo yung inumin. Dinamag ni Carlo. Sana kung mininom, Carlo. Manang arad. Juice latan. Red wine. Adala wine na ito. Beer. Adala wine na ito. KJ ka nga talaga, kasin. Maminsan lang na ba't lang? Saan? Masapol? Ano masapol? Ad-adda nga naungat ni papang mo no mo kontraan, no? Madi ad-adda nga naungat ano kontraan? Skamay. Kasi bahala. Dato'y red wine tinawag. Dato nga Diyos kang ka, sweetheart. Kinuna ni Carlo manunemi idita na panangala. Ada Diyos, ada ijegwa. Tao mo lang lock mo. Hindi pa nagpagarap mo kanya. Baka matatayin lock mo ha. Ibigla na tayong maulawak. Hang ko nga rami din dito sa heart. Nakita mo kita is pagalanda amin. Yun yung tamok, baka hindi pa sa ulawak. Kita mo sa mo kaya, diha mo yun naman. Ramay mo tangagot ka. Nauot lang ordo ni papangko ang tanak pa. Una tayo papilit mong ba't ngamin. Baka kasta ka ngamin, kinipapang mo. Awan ti may mesa nga sao. Awan ting kabil ko. Tantat pa nang ipagarup mo kanya. Gusto na nga nutin Uri na awan ka di. Diyan pala yung si kasun niya kasin. Pakahuri ka latat ugat. Kaya mga Edgar ng katida ungtan. O natasang ka ngamin nga makulit, sweetheart. Diba? Kaya yung asawan makulita. Kawad. One word is enough of a wise woman or wise man. Sige nga na to. Pulutan tayo. Basta pulutan. Kanahin ko kitkitan di oras manong name. Ilinto ta ni Susan. Na manong may kamanong baso yata. Talo ang baso. Nagmangit siya. Himas kami nagtipulutan siya. Exotic. Sweetheart. Madamdama. Agbanyasak to itrabaho mo. Hindi makinig ti oras man, 7:30. Hamba na kita sa timakan ng atot pulutan namin. Susan, intan. Ano? Intan. Masapol nga butok ti alas 8 di balay. Carlo, igawid mo to girlfriend mo. Madam naman to. No. Oris pang sinsinam ganyan. Ana? Sino napatpadag ka ni papang mo siya? Ne, data ka manin. Kapatpata kay laki ni papang. Naungat. Diyos ko. Naungat ti amak, naungat tumat ti asawak. Timak dera kon manong name ala kon things ko. Talaga ka di nga. Ingkan? Katsi ka di ko pa umay. Naan? Tsak pa umay. Samat nga naungat di papa. Ori na yung mama. Ang naungat. Nakasapsapa pa lang kami mat. No alas 12 nga tanong, no alas 1 madi. Sige na kon. Sonia. Nagsublikag tugaw ka. Apay, dablay bagat. Nagsubliha ka nagtugaw man. Ano bagat? Saan ka pa ilang po ang panaw? Tanaw pumanaw ka. Apay no pumanaw ako.
Siyempre, saan ka nagtungpal kanya ka boyfriend mo? Di kahit nangasawan nga. Madi, bahala ka. Nagawin ako. Bahala ka. Saan lang siksika di babae dito lubong. Okay lang. Okay lang. Nasakit mo't para kanyak manong. Ginapod no na. Agut-ut-ut, barokong ko. Tricycle! Natumtum rin, nagkitiluwak ba? No? Hindi makaluwagan ako ng bagak no sa dito pangituludan na kanya. Siyempre, sana ka nagtungpal kini Carlo. Kaya't nang asawan, baka din nakayatin. Tayo magana nga, saan lang nga siksika ti babae dito lubong. Gapo ka dita. Adad nga tungtungpalik ni papa. Buno, tungtungpalik ti titulag mi gini mama. At apin nga, saan ko katulad din ni Susan? Nasapon mo't pa lang, apin amin. Saan ka din nga, rumpang laing nagtungpalak? Gabata ni, madamak pa lang basbasa. Diyak kaya't tibaungtan. Ngayon pakasak mulat mag-aramid ti pakungungtan. Yung apa nga maaramid ni Susang, nga diyak ba maaramid? Pa nga may kinistrikto, kinaungat ni Papa. Dito sumang petak manong nemi apagagal sa pagso nga alas 8. Kaya di lukat ni mama manong nemi tiri daw. Kinita na nga dagos sa oras ito cellphone. Eksakto ha? Huwag mama. Oren nakapangan ka. Nagpulutan na lang. Pulutan. Di ka dada inunom mo. Diyos mama. Kita kasinsi mo ngay. Nabati. Siguro akit saan nga timawag di balay na. Sandang inikkan ti oras. Siguro no sana ka timawag at pala sa diyan. Bladuan nung gan. Magkagpalasan. Dapat saan ka pa yun? Hindi ka mangan. Nangan kayo? Kaya amumutan ti oras ti papanangan dito balay. Di ba? No saan nga 7:30. Hindi pa mo. Timawag. Tuloy ito overtime. Umod gayam ni Papa. Hindi tuloy ko kumalat ta. Hindi agsubli ka. Nakamadmadi ti kasto. Abay, alasem, ngagbaling nga istrikto, kaya naonget, digiti parents mo. Abay nga rin ni Susan, maaramid na. Kaya samad nga ongtan ni mamang na o ni papang na. Handa nagpapadaan ako. Ore man agkapsad na papang mo kini mamang ni Susan. Kahit kusawan, depende. Nga nakakait mong rod, na istrikto, nga naganak, kung saan. Saan ko nga na istrikto, No, nawayak man nga mga ramit kayat ko. Anak, adda ka pa laing itipudarmi. Ano sampay lang ha? Akong kontrol, handa ka. Kaya din na adda pamilya mo, handa kang to makontrol. Tadamat din pamilya mo. Umapal ka, rigda duma, tas handa makangkang nagtiungit. Handa nga may istriktuan. Amok mo tararamidak, amok mo tagan anad. Ore numala daw kang agawid. Amok mo tagan anad. Mas laitay. Painumandak, jakayat ko na. Emisyon sa ngarad. Minom. Naging ganay ta. Baka nabartekan dyan kasinsin mo. Habi nga pinanawam. Kita gabat ang arod, alas at sungarod. Baka babakaluan na kang tumad dyan kasinsin mo. Bahala.
Intan ko nakit, di kayat pa ikuran. Awamat kanta pambalaw na kanya, kas pagari ka, ha? Kas pagari ka lang, mama. Kaya nga nga nagpalasat sa kama pamanganin, sa kag maturugan. Okay? Sige, mama. Hindi tamalukagkak manong nimi. Tadag tuk-tuk-tuk. Ni auntie. Jesus na auntie, ti boses na apa yang kamakaring na papakin mama? Isak ti mamon manong nimi, harimuar, napangkilo ka tirida. Apa yan ti? Ni Susan. Kaano ka pinganda? Ito pala alas 8 di. Apa yung pinanahom di kasinsin mo? Nagawid ka nga siksika. Apa yung nagawid nga doa? Kaya yung asawan, auntie, edi kasting oras, kat na. Alas 2 ti parbangunan. Tawagan niyo ko ma. Unattended cellphone na. Kinihangilan ko na. Alam, dumanong kayo palang, auntie. Ano tapasamak? Nagtugaw kayo, auntie. Ang makaringdang papakin ni mama. Nagpilig sa tugtugyo. Siguro, nairot titurog na. Ano't napasamak? Auntie, adda na ngawis kada kami ng birthday. Kaputa, agpilit na Susan nga sumuro ta. Amon yung kinastrikto, kinaungat ni Papa. So nga naalo ko na tiriknak nga timawag kini mama. Nga ni mama timawag ang pakadak. Okay, kunana, basta aging kakailang ti alas 8. E di doon, sakbay ti alas 8, auntie. Intan ko na kini Susan, nagsapa pa lang ko na. Sambat nga stricto da papakin ni mamang ko. Sika, di ba panlatan, ti stricto nga rin papang mo ko na. So nga siya tinagawin na, auntie. Kaya di mo malayang pakpaka mo. Nga di ka sinsi mo ka nadasadyay. Niti amo ka, mabalin yung tawagan ni Sona, pwede ka pa'y agawid. So kasi dila at panunod ko na, auntie. Siyempre, no, kasi yung oras na api nga tawang pa, tawagan nyo, Sona. Ano tinawagan? Amad, tinawagan. Saan nang sungsung-batan sa cellphone na? Itatay, yun na yan, unattended din. At mabalin mo nga tawagan, nga pagsaludsudan na, please. Sige, hindi. Mabiglang ta. Nag-alad ka cellphone ko. Iminom ka ti arak. Red one matlaki di anti angin itayo sakbay nga panawak ina nakatalo nga buten. Medyo agnadalan. Talo nga bute. Talo nga baso nga nakil. Sige, hindi mabag ko lang alambit dati cellphone ko. Dahil kung imo naman ang name di cellphone ni Susan unattended. Tsak amo ti cellphone number ni Edgar. Ni Carlo. Ito tinawagan. Nagriring. Tinulit-ulit ko. Sino tawagan? Ni Carlo, auntie. Sino Carlo? Dati kinakuyog mo eh. Next, mong bati auntie. Hello. Hello. Saan yung wasapal mo? Yan mo. Dito sa balay. Abay. Abay yung timahok na kasting oras. Dito ni auntie. Sapsapulin na ni Susan. Nangipanan nyo kay ni Susan. Sabi ka sakti bang damagam. Naman sa sakti boyfriend. Walang kasinsin mo ti boyfriend na. Ala. Di ba kagbata nanti? Hello, Carlo. Sa dinot ayan, dikit ito ha. Pinanawa kita.
Tapi nga pinanaw mi da. Apay nga nagkukuy nga pimanaw. Basta pinanawak la tayo da. Dito kang palaan ko na da. May nakart ayan daytan. Kit aging gaita kit di ba nagawid ni Susan. Ito saan ko mo na. Itawagam ni Edgar ah. Awan, Jack, Jack, mo ti cellphone number ni Edgar. Carlo, please, tawagan man at kasinsin mo. Please, tatawagan na to ah. Numatawagan mi Suna, please. Ano yung tinangay ko? Auntie, iniibahin ka sa Jabalay. Tinamag ko. No, the boyfriend yun. Awan ko na yung padpada. Ngayon, ano yung tinangay ko? Nga ni Edgar kat boyfriend ni Susan. Ada boyfriend nan? Ada boyfriend yung adwa? Hindi. Baka mga Papa. Paunay kayo? Akong basol ko di auntie ha. Nagbalina ka na to Joe. Karigiti parents ko. Inayabak met ni kasinsin ko. Di naman kaya timay. Ore iti sambat nga stricto da papak ni mamakunan na. Hindi agring ti cellphone ko manong. Ni Carlo. Hello? Hello Carlo. Ayan da. Dada ti hotel. Sige. Maturog ako. O sige maturog ka. Bye. Ayan da ka no. Hindi. Ayan da ka no. Ada ka no ti hotel andi. Iya. Yung ting hotel andi. Kanya ko tiramida niyo mamon yung ti hotel. Mapagkisadyay. Ori madudot yung itan. Ti anak yun. Saan nga virgin ti kasinsin ko. No, dati ti hotel, natalgad da anti. Ada pagturturugan da. Namat maturog da. Saan siguro ata nasungbatan ba't ni Edgar, tawag ni Carlo. Nagawidan ni auntie manong name. Si Marika kamatinit silad ko. Ni Susan nga kasinsin ko sa aning na virgin. Oh, napiyapay kang kuha na. Tanaramanan na. Lokot to yung Susan. Nagawid tangkunak kaming kangga. Siguro, baka kayat mo nga talaga. Naman niya nga rata. Aramidad ta antikin na angkel kang kuha. Kabigatan na manunimi, inagsasango ka mga mangan. Ni Papa nagtimat. Nalado ka kaya mga nagawin iti kalman. Pa? Nalado ka kaya mga nagawin iti kalman. Kola ni mamang mo. Nagpakadaking ka na Papa. Sabi nga saan nga siya tinagpakadaam. Papa mo. Umbukan siya palubusan. Ang abanita dyan bagang ni mamang oras, tinungpal ko. Luwa kayo nga kasinsin. Wan pa. Kahit nagawin ka nga duwa. Nagkitang kinagawin. Yabi kita ka sumumbat. Iha. Baga kahit naman ang timawang tanani. Sang sumbat. Ni Papa. Kasta kumalat tayong bas kumagungot kayo katawa kayo. Hanggang nagkuyog. Kinapudno na Papa. Saklang tinakariing, itugtug-tugtug ni auntie. Alas 2 ti parbangon. Sa pulan na kanyak ni Susan. Apay nga nag-awid. Kaya nung naka-awid ko, makanaiti kong oras agad, nagsapol kumapin auntie.
Ket anat na pasamak. Anak-anot na pasamak. Agur ka ang mama, tapanunutak pa no, rumbeng ibaga kuno saan. Kailangan nga minti mo ibaga. Tinawag ka, ng samad nga unattended met. Tinawag ka, mabaling ko pagtawagan na makaam mo. Naging ka na nga. Ibaga nga dadati hotel. Ana. Oo. Inatiw na kanya kasinsin mo. Saanin nga virgin. Hala ni Papa. Hala po. Maragsakan kayo Papa. Kaanakan nyo. Kadapay. Baka pakaragsakan naman at naragsak. Iso na lang ta sa ampeng rumbeng. Yan. Birang Pasko man timangan. Tatawagak man ni Kabagis. Di giant ti pakamuak. Nagrigat ka asal salita. Panunutong pa lang nag-isungbat mo. Hindi mapamit. Kagangay Alangan mo't nga sumungsong batak lata o rin na panunutin mo muna. Tinawagan na nga peso manong name. Ini-speaker na. Kaya't nga talaga ni Papa nga ipangig. Not saritaan da nga kapsa. Kabagis, good morning. Good morning, Manong. Sila da sakit problema. Ano problema kapag si mga magadag kapsat ta? Alas 6 ti sumangpet ni Susan nga anak ko. Alas 6 ti bigat. Kita nga bali ata Sabado mo tita. O ang basa. O ang pisina. Yung nagpatpat ng gawan. Owen. Panan na. Imyanda iti hotel. Kadwa na ti boyfriend na. Ito rin imyanda ka magis no awan na pasamak. Tanong mangi-check-in ko kumati babae. Manong, imposible nga awan pasamak. Sa bagay. Ket, anawat ko na ni Kayong. Nagungit. Di na mo tugungit. Siyak tinagungit. Tako na ti asawak. Ori man panugungit ni Abirat. Kunana. Abirat no Kayong. Kayong. Ori man panugungit ni Kayong. Ano may babawi ka ti pengarti na pa. Nalpasing na pasama. Tama. Gusto. Dala, sabi ko sangag sikog. Sabi ko tasan lang itultuloy. Sabi ko taisudan tumitlaing. Idag katuloyan. Ala, kitagbalin ka kami mga aming istrikto. Amom, kabagis, no at damantakas ang mapasamak karigitan nak, datayo nga naganak ti kang runaan nga mapabasol kaya mapapalaw. Han? Papi ngamin nga saan nga insuro ni Kastoy. Papi ngamin nga saan nga nagbalin ni strikto ni Kastoy. Papi nga pabusuyan dalata ni Kastoy. Ayun na ngamin, di kita naganak kadakwada. Papi na naramid da. Diba? Nadadagas ka mapasamak iti anak, asinot umuna nga mapapalaw. Naganak. Uy, namukdeta. Imbaga, kasangan ni Ramraman, ni Sunyam. Gabutan ni Sunya, adda pampanunutan na, adda panpandagan na, adda malaglagip na, adda na imula iti panunot na. Tanusahan nagtungpal, baka ngigag tumanin ti unget. Ala ka magis. Sabi ko mga rad, tasantong ulitin ni Susan, timading ay naramid na. Manong nami iti kalunesan na
Ni madlaeng Edgar ti masadag kada kami nga kasinsin. Sa doon tayo ni Carlo, dinamag ko. Do sa baling kaduanan. Diyan nakariknak man ito sa emanom. Basol mo matlaeng akasin. Sabi nga nga asyay. Hanggang kami nagtungpal ini, Biyernes. Kita mo siya, nagtungpala. Nagtungpal ka. Ngaman at binanag na. Di mo lamang matagin uulit. Anak mo tinungtan ni Papa. Iso nga tuloy ang ligaya. Katsika, agpasanaan ka, tawanan ni Carlom. Susan, saan yun ito nga ulitin tinaramit yun? Apa yung sabi ng ulitin? Nagmayat. Nagkana siya. Kaya mo katilagsikog? Ada pa muspusan. Di kami, sweetheart? Basta mo liwliwatan ko nagtumar. O, ang itam. Awan pong problema. Kaya tapos saan nakamaladong agawin. Di mabalimat iti saan mo man ang basa na wan iti after lunch. Tapno, agpapas kami. Katkas kasinsin naman nun name. Tinawagak ni Auntie. Hello, Sonia. Auntie, saan nyo ka di kami nagbagaan ni Susan? Kaya mamet, apa yan? Itultuloy na kanuman lahat at relasyon la. Hanto ano agsikog gabot agtumtumar. Kung nanda pa hindi nga, ahandan nga sumrek ti klase da iti malam, tamapandag check-in, tapno saan nga maladong agawid. Maman, tatawagak. Naglibakan manong nemi ni Susan timpulong ko. Ngamin, tinawagan nak ni Auntie. Gano'n ka nakasiyay? O gano'n may babae nakasiyay? Yung mga nagsinada ka nung kined ka. Apay padpatagsab di kasinsi mo? Auntie, padpatagsab di kasinsi mo? Hangko padpatagsab. Apay nga kasi ti magam, kanang kanong takasiyay naramid na. Insi na nakanumatin ng kar. Awan sa bali nga tinungpal no sa nga siyak na kami kinipapang na. Abi ka sa ipulpulong mo. Sino ka ti patyan yun? Kasi siyempre diyan ako Anak ko manat pambarak ang magperperdi kang kuwana. Anya tayo mo? Sige, Auntie. Sorry ha. Amo perperdi na kasinsi mo ha. Gapo ka dito na aramid ng kasjay. So, sige, Auntie. So, sorry. Siyak ba hindi nagbaling na dakis? Ano kami ng pala ti bibiyang ko? Ang damot nagay man ni Susan, di ba kalay suna? Kalpasan dito nga first sem, manong name siyempre, bakasyon. Nag-outing kami, manong name kada papa, mama, kani June. Siyempre, nag-enjoy kami mga tao. Orange stricto na ito nga lakay. Nadungumit, kaya ipasyar na kami. Nadalat at kitibugkaw na ko Saan po Diyan man kami kaso. Ang pampanunutek manong name ni Carlo, ni Susan, kumusta adangatan kin Edgar, siya. Nadaan akong ti boyfriend, naraman ako ti arakop kin agkek ni Carlo. Ng galati kasta. Itan sa bali girlfriend na. Dahil ito. Sonia! Ay, pampanunutek ha? Ala, pa. Nakigtot pa kita tawad to Anda ta iti park. Kat mo na sa sangkang mo sa sumot. Ita pilang pagpugon niya ka. Sorry pa. Sorry. Ano pang panunutin? Ibagam, di pang panunutin. Alakwan nyo yan naman din. Adayot ayang ko, pigpits. Ano man ang tinarabid mo, Sonia? Takas naman ang tinapasama kinipapang mo. Hindi lang namin may kaso iso na pa, mama.
Anya ti rason, api nga samo may kaso. Hindi amin pang panunutek. Nauna ka pang panunutek. Mapatangak ka di. Among lalaki aki. Ada kayan ayat di kasinsin mo. Naka-imposible nga awan kayan ka. Ada kayan ayat yung aduwa. Nga kanidi nga birthday party, nagkukuyog kayo pair by pair, di ba? Gabotad oras mo, tanaskan nga tungpalem, pinanawam kasinsin mo. Tadi naman kahit sumurot. And then, siyempre igawid na kayo boyfriend mo. Ngayon saan kamat nga nagpaigawid, gaputa, ada nagtulakan nyo kini mamang mo. Right? Iwan pa. Kinagura na kanji boyfriend mo. Adadan nga napatpatig kami, nga naganak, nga isuna. Talaga amit pa. Right? Napatpatig kami. Napatpatig tibilin nyo. Ken? Iso pang panunutem. Gabutan insina na ka. Adan sa bali ka kasukat na. Uno kasukot mo. Kasukat mo, anak ko. Damo nga yan. Damo nga pa nakasakit. Naapektahan pa nagbasam. Andiyan kay palubos pa. Nabugkawang ka manin. Gapoy iti dayta. Unag timang panunutan, timang isang tao, na may kaso, timang pagpaguni kang kuwanan, di ba? Kidam ti madigay bunga, tano saan ka kumahan na kirelasyon, awang kumati problema mita. Amukton pa. Sana kami kirelasyon ng kinggama kapag turpusak. Ada panahon ti panagbasa. Ada panahon ti ayat. Tama. Ada na ito ding panahon ti amin na pagteng. Panahon ti panagpaspasyar tayo sa balimat ti pampanunutam. Gaga. Ano papagawa? Ito at kinagagat araramidam. Nagyamang ka. Tanagbalina ka na ungat. Kinistrikto kami. Tano saan? Saan ka kumaita na virgin? Baka ito umay nga gundaway kat madamag munton nga masikog ti kasinsin mo. Kadag pa'y sumano. Hindi naglukatad ti second sem. No? Kuna ni Susan. Uy, anak ko. Kasi napay. Kunak man ang tumtumar ka. Maliplipatak mo't sika. Na. Abang katawa ka. Kunak man awang problema kasi tuloy ang ligaya. Ita, masikog ka. Nitaramida kasi niya sa lunsodong kanya kita no taramida. Hindi, nagawid tang kunak, di mo ginayat. Hindi kunak nga hamon ng ipatpatuloy, hanyang nga ulitin kunak, nagganas ko naman. Sakit ko naman nga ang problema, tadamot tumtumarek ko naman. Itadamag ko ganyak, noon yung taramida, kada ta problema. Nagayatam na takasin. Bagam kina Edgar. Yung baga ako, ket, anak may nakasagana ko na. Sana ka ibaga ang parigreg ko kano. Taramidig kasi parigreg ko. No. Nagbasol ka lang arutin. Dagdag salman nga basol para no aramidem. Yan nga ro, di bagam ka nagit parents mo. Apo ko da ita. Nagayatan nyo. Apay. Aga nakakawalasang kasta. Isugayam ti kinayat mo. Ore anyaman kararamidan ita manunay da anti kini uncle awan na aramidan dan ta saan nga na ibabawi pa. Saan nga tuloy manunay ni akasin Susan ti panagbasa na. Tamabain tadakkilan ti tiyan na.
nagwaras ti damag, ngani kasinsin ko nga susan, ket masikog abalasang. Ay, ket di nga tamat sunya, nga kasinsin nagadag kuyog da. Ang sikog, ang masikog, kunada. Kasta di bagbaga di chismosa, ansata, di damat nagkatuloy, damat nagtuloy, nagkarelasyon ka na yung boyfriend na. Diyan mo, no, apa nga namuandang ang kasinsin kami kin Susan, at kasinsin matagit naging boyfriend. Oh, magitam ti resulta, ti anak, anatanggan ti ulo na, naganak, nga arik naman nagbaybaya. Pa, kat no, karedi nga rabii, kat hangga nag-awid. Baka naraman ang meten, kat oray bagaming nga kastoy, kat tuloy-tuloy ko mamet. Baka nandagit ang kasinsin, nga nasingid nga gayam, kuyog-kuyog da, nakakuyog-kuyog da nagit yung boyfriend, nakaalaan da di sukog, kapata kuyog-kuyog, kibin-kibin, nakalaan ti ubing. Lani pa. Marasakan kami anak. Kabatasan ka nagbaliнаkas kini Susan, kasinsin mo. Amo mga panunutin, ti ungit ken kinistruktyo mo. Kahit manadingitan kami, met. Kabati ka siya nagbanagan, ti kasinsin mo. Yan manaway, kasta atalat gasat. No, kayat mo, ti agbaling nga gasat mo, ket kasta, mapasama ka kasta. Ngayon, salud-sudi mita. Sino ti kang runahan nga mabalaw? Iti kasi nga napasamak kini Susan. Iso na ka di mismo? Ang runahan nga mabalaw. Dagiti naganak yung kuhanan. Anong nemi naggraduara ket naud-udi ni Susan? Adan trabaho manong nemi. At syempre, intultuloy at tamat ni Papa iti bumukaw na danasken nga bukawan na. Ti agunget no nasken nga daungtan na. Ti pakasta awak kisa mo na taungtan na. Ni John kat saan? Unang ta. Saan namin nga sumungsumbat ni John? Siya lang namin tibag sumungbat mat nung agay kalin tiga bataan. Eh, madadamag ang pungtot ni Papa no hasta agay kalin tiga. Awang kag agay kalin tigan pa, gaputawan kalin tigan! Awan tika po ng pungtot kung saan gapumat laking ka. Wan Papa, sorry Papa. Manano kami na sorry ko naman natal dagosan, tatikat sumungpat ka. Uraan yan tot kayat mon, nung kasawa kanton. Adan bukot-bukot mo pa yan. Siguro Papa, ngayon baka oro adlan to pala asawak, makapakang to pala tungit ka na kayo. Kawan na. No umay to po pa share, bye-bye am dikit anak mo, ungtan ka. Wala tangat sa din tiyong Papa. Nakapagturpos matlaeng manong nemi ni Susan. Ngayon saan isuda kina Edgar, tinagkatuluyan. Kabuta, adda sa baling ang asawa ni Edgar, at syempre, nagtalinaid nga bastarda, tiya anak na. Nasarakak man na dimting met manong nemi nagsamat ti dalan mi, ti lalaki nga naikarik para kanya. At syempre, nagbalinak nga nanad, naman pa'y narugso ni Raul, manong naming ang Jack Impalobos. Sa kulay pa, iti amin ko, iti nalpasan ti kasar. Tapos masigurado na talaga, na tiba, lalaki nga naikari para kanya, kat isulayin ti pangipayak, ti kinabirhen. Nayabay, ti balay mi kina Raul, iti family house mi, manong naming, at ay tatika po na no apeng. Mangikulat ti ungit ni Papa. Diyan lang kumaanda yun, di nagbalayan mo, nakaro. Tanong kasi nga gayam, di kita anak, di kita, ada ni Papa, ay, di kita anak yaw! Kita nyo na! Ay, sunya! Udahanan to kanya kasi. Uwan pa, gayam na lang, naman ano, unak tumot ha. Idin to tani John, manong naming kita, na ikamang ti adayo. Iso nga siya talaga tinaisyod, kada papakin ni Mama. Nadala tamad di kiti ungit kamang kuwan. Nagbalimit ng strikto ni Raul kadagiti anak mi manong. Kakunak ken kuana, inistoryak ken kuana ti amin. Dapat lang kunan. Kasapulan ti ungit kadagiti anak nga natangken ti ulo na. Kada. Sa bagay,
Nagiti talungan nak mi manong may salaing kada kwada iti natangkad ti ulo na. Tamunat sumungbat, agrason. Kasla kanya gidi agrason ak pala ngamin. Iso nga bagbaga ka ti anak ko naranggad ti ulo. Nahang kami ng agrason anak. Tapos nanti kas tagat sang adad na maong agungat ni papang mo. Niyumit lolo na ako pasarong tanay na. Ay, apay lolo, naungat ka kano. Agungat ka kano talaga nas kagagungat ak. Oray ni papa, naungat. Wala, anyong taktak sinapok iti ungat. Gabata, makatulong dito para pagsayatan nyo. Dito nga ron, ti pagkasarita akmanong. Thank you, iti anos mo, kenlaing mo, nga nang ibasa kat sabi ko ma, manong nimit at damat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, ulitan ti biyag. Kadagiti patak nga nagbuya ken nagdengeg, more power to your program, and God bless. Ito yung aradagyaman nga pagkaya mo. Sonia. Thank you, Sonia. Thank you kada kayo nga nagbuya. Api kasat lang nga natin.